Hello mga ka-OFW. Good morning. Ito na naman po tayo, magluluto na naman tayo. Pero ang lutuin natin ay chicken sisig. Okay. Gagamit tayo ng chicken breast. Slice ko na siya ng cubes. At simple lang yung sangkap nito. May white onions and green chili na haba. At ito yung spicy. Kapasarap ito. And of course, meron tayong mayonnaise. Gagamit tayo ng butter, oyster sauce, saka itong seasoning ito. Let's go! Start! Yan lang po, kasimple yung ingredients niya. Madali lang to. Okay. Okay, ito yung una, mag-igisay na natin yung sibuyas. Tapos nagpainit ako ng sizzling plate. Lagyan natin yung chicken breast. Okay, sunod natin yung oyster sauce. Kunti lang naman. Magkakulay lang siya. At pangpalasa rin ito. Ito na ito. Sibuyas, sili. Natin. Tapos ito transfer lang natin dito sa nauutal ako dito sa sizzling plate. Naka-ready na, mainit na. Mayonnaise, ito natin ilagay sa sizzling plate. Ito na yan. Ito natin. Butter. Yun o. Oh, pinit pala. Kaya natin. Wow! Ayun, napakabilis lang. Oh, spicy. Lagyan ng eggs. Uy, nahulog. Nahulog yung eggs dito sa gitna. Yan. Yan mga sir. Chicken sizzling. Spicy siya eh. Wow, sarap. Wow. Ito na ang chicken sizzling sisig. Pulutan, ulam, pwede lahat dito. Napakasarap na ito. Spicy. Of course, spicy yan. Okay, hanggang sa susunod muli. Kung magustuhan nyo ang video na to, please mag-subscribe po kayo. At
like, share. Kayo na po ang bahala. Maraming salamat po. Thank you very much.